This is oxygen. I'm that. Let's go! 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 Shoutout nga pala sa future asawa ko. Hindi pa New Year, pero tara, mag-photo ka na tayo. Hoy! Anong putukan? Bastos mo talaga. Shoutout nga pala sa future asawa ko. Ayoko na sa apelido ko. Gusto ko nang palitan ng apelido mo! Sige, bukas, dumaog ka na. Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa... Shoutout nga pala sa future asawa ko. Sa ngayon, mag-enjoy ka muna sa maling tao. Sa akin di naman yung bagsak mo! Hoy! Kung sa akin ka babagsak, Diyos ko, kawawa ka. Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba na to. Iba na, nararamdaman. Shoutout nga pala sa future asawa ko. Subukan mo magloko. Tutol yung patotay mo. Sige, subukan mong putulin pututoy ko. Baka habang buhay ka magdusa. Shoutout nga pala sa future asawa ko. Dito ka sa akin, hindi ka mabibitin. Gabi-gabi kitang kukulitin. Sige, subukan mo akong kulitin. Tingnan natin kung sinong iiyak sa atin. Iitin ka sana naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda ako'y napatanga. Suso mo lang. Shoutout nga pala sa future asawa ko. Dito ka sa akin, di ka nalugi. Maganda lahi namin! Hoy! Anong sinasabi mo magandang lahi kayo? Tignan mo yung kasama mo. Sabi na sa akin, may lahing unggoy daw kayo. Hey girl, konnichiwa. You look so good. Shoutout nga pala sa future asawa ko. Kala mo susuyuin kita? Lol! Tiga na nga, huwag mo na ulitin ha. Hoy! Akala mo ba susuyuin kita? Tanga, reserba lang kita. Pwede ba na patigim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras hanggang sa pumipit. Pwede ba? Shoutout nga pala sa future asawa ko. Sa dami ng pangarap ko, gusto ko yung anakan mo ko ng tatlo! Eh anong tatlo? Iisang round nga, nahihirapan ka na. Shoutout nga pala sa future asawa ko. Wala nang intro-intro. Tara sa kwarto, gawa tayo ng pito! Hoy! Huwag mo akong maliitin. Anong pito? Pwedeng pito times 2? Shoutout nga pala sa future asawa ko. Pakasal na tayo. Excited na si mama magkaapo. Hoy! Tara! Puto ka na! Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Shoutout nga pala sa future asawa ko. Di kita pipigilan magshabu. Gusto mo, duo pa tayo. Hoy, tanga. Ikaw na lang. Magsulo ka sa bilangguan. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata sobrang tuwa. Shoutout sa future asawa ko. Gusto mo makatikim ng masarap? Ang tunay na sarap, sa akin mo lang malalasap! Uy! Anong sa'yo lang ang masarap? Tangina! Mas masarap pa yung sa mama mo! Sige! Subukan mong putulin. Sige, go. Putulin, kalan! Dali pala patutuloy. Ate, gusto-gustuhan namin. Kalagot yung inagot. Okay, bro. Hoy! Abala na din eh. Ari, ba't hindi ka na patutuloy? Dali. Sabi ka tulo na ni mga wakwak. Ay, mo, tas karbaines. Mga animal. Punta masin to, mga bugo. Bugo! Mama, sige mama. Kita to. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. Wait uyab, kinsa diri wait uyab. What's
is Next 101 Vibes. We make your day more fun. Happy 1,000 subscribers! Woo! So mga bugok, salamat sa pagsuporta sa among YouTube channel. So karon nakakahit namin sa 1,000 subscribers sa pagkakaroon. So ay mo kalimot sa pagsuporta na mo pirmi kay anda may muhatag og kalipay ninyo. Matag adlaw kung naalam niyo buhat nga kayuhan pero wa kami kayuhan og buhat. So maglingaw na lang tatanan dire. Shout out ko sa kung igagaw nga bago pa uli ikan sa Marawi si Martin Dumaog. Yo, salamat kay sa talo ah. Maraming salamat. Kanang amping lang gid kanunay kay kabalo to sa imong trabaho sa kalisod. Nana kay uyab. Oh, shout out ko. Ni Nusya Yabo. Wala yung chat. So, shout out to Nusya Yabo. Sa Kwan, ang kasbit ya. Cloud. Sa Cloud. Sa mga classmate ya. Sa supporters kayo mo sa shoot ako sumubod. Sana all! Boom! Wala na mo shot. So what's up nyo guys? So 1,000 subscriber na tagaron. So salamat sa mga nagsuporta. Hindi na mo ginmalimtan na lang. Shoutout ko sa tanang mga ni-subscribe sa akong YouTube channel. So ayaw gid mo kalimot sa pag-subscribe, like, share, o comment sa mga video kung na mo'y papabuhat ng mga nice pang idea. So nagpasalamat din sa tanan nga nagsuporta na mo. So di na mo ni mabot kung dili naman din. Salamat tayo sa mga Kwan television do sa susunod. Salamat. Goodbye mga bro! Walay pakay sa imong kaminatay. Okay kayo, lami kayo natukan ko. Tanan laki nga nanguyab di mo waying ato. Kabalo ko nga nangita gyapon kag uyab. Sana all magkauyab na ambot lang. Way uyab.